Uy, Kim Chu. Kim, kumusta natin mo self? Nasiringit akong Ano man? nakaruyag na akay. Ayaw gad pagsulit to kay para lagi ito taga-Tacloban. Tawgi ak Tawagan ka. Di rin lahat ako naglo-load. nagusto akain. Di rin gapit ito pwede Kim kay strict to tag parents. Nakaruyag akain. Change topic na lang kita Kim kay magawas ako. Paghinay ha. Oo, maghihinay ako. Hinay la. Sige Kim, kay magawas na ako. Pwede na gumawas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Salamat na. Ay, pwede na pala itong lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas. Bawal lumabas, pwede lumabas.